Hello guys, andito po kami ngayon sa Abuan River, yung dinarayo ng mga tao. Biglang lumaki yung ilog, ay lumawak. Kikita nyo naman guys, lahat ng mga kubo. Oo. Pinagtatanggal namin, daming naanod, pati mga upuan. Yung mga iba hindi na namin naisalba, at ito lang mga nasalba namin. Yan, mga ibang lamesa, hindi na naisalba, nagsianod na. Oo. Ito guys, linilipat na nila po yung mga kubo-kubo nila. Tubig. Talagang dumakdakin ng tubig. Tumatawa na nga guys, pero ano. Pagod na po sila. Sobra. Tumatawa lang ako guys, pero pagod na ako. Tingnan niyo naman yung ano ko. Yung pawis. Isa pa raw. Isa pa raw. Dyan na lang, kasi nalulunod pa. Magsitulungan na po kami dito kasi guys, ano, sobrang biglan paglaki ng ilog. Oh, yan po. Bayanihan. Mabigat yan po. Hindi tayo mahirapan bukas. Doon naman tayo sa paninda. Doon naman daw kami sa paninda po. Oh. Ayan yung naghihila ng table, lamesa. Okay. Oh, makanta ba to? Nagsira lang ang Tawa lang. Tawa. Pati lisi-lisi. So, pagod na si Boss Ronald. Kanina pa yan, pati si Bayaw. Yan po yung mga kulong-kulong ni Boss Ronald. Kurang ba yan? Marami pa po doon. Tutulong na naman po si Boss Ronald guys. Pagbuhat pati din si Bayaw. Ito na po yung bangka na pumunta sa may kubo-kubo.